Ang bango ng buhok mo. IH も5台行こうとからね。Welcome to our new house. さっきの地図持ってる？はい、持ってます。この部屋です。一つ。うん、これが一つ。この部屋にしたら、ここの人が出るとき。欲しいです。今考えとるのはこれが一つの部屋な。1階のこのバス、コンセンターっていうな。トイレ。あ、dito dyan eh. いいやろ？けどここも使うのが使えるから。人の部屋やからな。横切って押す。Ay, so, yung andito. だからね。広い部屋の人、狭い部屋の人ができるんだけども。2、3、ちょっと考えます。考えます。
何名様からご注文になります。お釣りとレシートをお取りください。ご利用ありがとうございました。レシートをお取りください。ご利用ありがとうございました。Ate, wala akong masyara. Baka maano ka sa video. Tugtog ko. Sarap. Sige naman sila to. Sarap. Tawag mo na po sa spaghetti. Kumain ako yakin mo. Kung ano yun, nabasa
sa pagkakalap. So, ito. Tamis. Ganyan ba kalalaki? Ito. Dabo? Mm. Order sa atin, Kikiam bowl. Cracklings. Saan mo binili yung cracklings mo? Kat MJ. May cracklings. Chat eh. Kunin natin yung dalawang bagong binili. Latuan na.
Kasang tumingin ka na daw ng asawahin mo para dito ka na tumira. Oo. I-chat mo sa akin yung address. Pangalan. Mm-mm. Oo. Ingat ka na. Back to Japan ulit si Jeff. Ano? Ang bango ah. Nakaluto na. Hello, Genki. Genki daw, Genki.
Mag-ano pa? Ah, ito yung kahati. Mag-wash? Hmm. Hindi na. Yan na yun. Yan na yun. Ah, sa kanya talaga. Sige, hanap. Uy, this. Ay, ito ba? Kahati na ito. Ay, pala. Pwede ko lang igan. Ayan. Ano ba ba ito? Take out the fabric. Saan daw? Foot mask. Hindi pala tinatanggal ata ng buo to. Pares natin di alam eh. Hindi ko na. Hindi natin alam kung paano. Ilang minutes? 15 to 20 minutes. Orasan na. Oh, 9:35. 5 to 9:50. Okay na, may day ko nga. Okay na. Oh,